Nag-iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Tunay na tunay from Mula sa DZXL 558 Studio, narito ang programang Basta Promdi Lodi. Maghahatid ng serbisyo publiko, mga storya at balita ng bawat probinsya. Basta Promdi Lodi, ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred De Los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi Lodi. Luzon, Visayas at Mindanao, kami ang inyong mga tagahatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Sa ngalan po ni Congressman Alfred De Los Santos, ako ang inyong kakampi, Ses Orenia Drilon. Sa mga kababayan nating Ilocano na imbag nga malempo. At alam nyo ba, napapakinggan na rin po ang Basta Promdi Lodi sa Cebu, Southern Leyte, Bohol at Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu 540 kHz at nasa Tirad Pass TV and Radio rin tayo sa Ilocos, DXRD sa Davao at Infinite Radio sa Albayog. Napapakinggan at napapanood din tayo sa Albay, sa radyo at TV Veritas, gayon din sa Facebook page at YouTube channel ng Regional News Group Luzon. O ngayon, alamin muna natin ang mga balita sa iba't ibang probinsya mula sa ating mga loading reporter. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred De Los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon. Basta Promdi Lodi. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Ang unang-una nating Promdi Patrol ay ukol sa mga rally na isinagawa sa Bicol Region sa anibersaryo ng Martial Law Declaration. Narito ang ulat ni Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Nagbigay ngayon ng seguridad ang hanay ng Philippine National Police kung saan ay nagsagawa ng programa ang multi-sectoral group ng pagunita sa 49 na taon anibersaryo ng martial law. Ang pagkakatatag nito, marami ngayon naman na nagsasagawa din ng counter rally. Wala naman sa hanay ng Bicol Regional Party Committee BRPC, 6 na lokal na komite nito sa anim na lalawigan kung saan inihayag ng naturang grupo ang mga nagbalik-lob na ito sa pamahalaan. Nagkamali sila sa paniniwala na ang martial law pala ay siyang magiging hagdan para sa kinabukasan ng kanilang buhay, sarili at pamilya. Subalit sila ay nabulag dahil anya sila noon ay mga bata pa na hindi pa sapat ay ng kanilang kaalaman kung kaya sila ay napasamat na udyukan. Sa ngayon, inikayat nilang kanilang makasaman ngayon na nagsasagawa ng kilos protesta din sa pamagitan ng kanilang mga isinisiwala na mga karanasan. Ang naman ng counter rally na mga dating regular at may mga katungkulan sa kilusan ang sa ngayon nagpapatunay na mali ang tinatahak ng kanilang mga kasamaan sa kasalukuyan. Dapat sila magbago dahil wala itong papupuntahan bagkos ginagamit lamang anya sila ng kilusan. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barceliano, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Thank you, Leo.
Samantala, dumako naman tayo sa Cagayan de Oro City. Kaso ng COVID-19 sa lungsod, bumababa na. Naku, good news naman sa wakas. Radyoman Analisa Reyes ng RMN Cagayan de Oro nag-uulat. Malaki ang ibinaba ng mga kaso ng COVID-19 sa Cagayan de Oro sa loob ng 2 araw. Noong Sabado at Linggo, nakapagtala lamang ang syudad ng 70 at 37 mga kaso kumpara sa unang 2 weekend nitong buwan ng Setyembre. Pero inihayag ni Dr. Ted Yu Jr., Medical Officer ng City Health Office, dapat patuloy na sumunod sa minimum public health standards. Alinsunod nito, ikinatuwa rin ni Mayor Oscar Moreno ang pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa syudad dahil sa kooperasyon at pag-intindi ng mamamayan sa kampanya ng syudad laban sa COVID-19. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Annalisa Reyes, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Salamat, Annalisa Reyes. Si PNP Chief General Aliazar binisita ang Surigao del Norte. Narito ang ulat ni Radyoman Jojo Ferrol ng RMN Surigao. Bumisita kaninang umaga dito sa Surigao del Norte sa PNP Chief General Guillermo Eleazar. Unang binisita nito ang Surigao City Police Station at sumunod sa Surigao del Norte Provincial Police Office na kung saan isang maiking programa ang isinagawa. Ayon kay General Eleazar, ang 3 araw na paglibot niya sa Caraga Region ang bilang pag-inspeksyon sa iba't ibang police stations lalo na kung napapatupad ang intensified cleanliness policy ng PNP. Sa kasalukuyan, bumiyahe na ito si General Eleazar papunta naman ng General Luna, Siargao Island, Surigao del Norte para sa karagdagang inspeksyon na isasagawa doon. Mula sa Surigao City, ako si Jojo Ferrol, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Jojo. Sa Iloilo City naman, alkalde ng lungsod umapela sa COMELEC na palawigin ang voter registration. Ako kasi deadline na sa September 30, di ba? Okay, ano kaya ang magiging tugon ng COMELEC? Alamin natin ang apela mula sa alkalde ng lungsod ng Iloilo, mula kay Radyoman Maggie Maleriado ng Iloilo RMN Iloilo. Hiniling ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa Commission on Elections na palawigin pa ng 1 buwan ang voters registration sa lungsod. Ayon sa alkalde, marami pang mga registrant sa lungsod ang nais magparehistro upang makaboto sa May 2022 elections. Napag-alamang ilang beses na napospone ang voters registration dahil sa lockdown kung saan nananatiling nasa ECQ at MECQ ang quarantine classification ng lungsod simula pa noong Mayo. Samantala, umakyat pa sa 153 ang daily average COVID-19 cases sa Iloilo City ngayong Setyembre. Ito'y dahil patuloy pa rin ang pagtaas ng COVID-19 cases sa lungsod. Sa tala ng DOH, 6 sa 19,400 na total COVID-19 cases sa Iloilo City, nasa 2,300 pa ang aktibong kaso. Mula sa Iloilo City, ako si Maggie Maleriado, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Maggie. Samantala, balik Luzon tayo. Dito naman sa Ilocos, ilang lungsod at bayan sa Ilocos Sur sasailalim sa Enhanced Community Quarantine. Mula Ilocos may report si Nico Valdez ng Tirad Pass Broadcasting Network. Sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Ilocos Sur, ilang bayan at lungsod nito ang sasailalim sa Enhanced Community Quarantine. Sa bisa ng Executive Order 106, inanunsyo ni Governor Ryan Singson ang pagsailalim ng mga bayan at lungsod sa ECQ simula Setyembre 22 hanggang Oktubre 6, 2021. Kabilang sa mga sasailalim sa ECQ ay ang lungsod ng Vigan at Candon, bayan ng Sinait, Cabugao, San Juan, Magsingal, Santo Domingo, San Ildefonso, San Vicente, Santa Catalina, Bantay, Kawayan, Santa, Narvacan, Santa Maria, Santiago, Santa Lucia, Santa Cruz, Salcedo, Gregorio del Pilar at Suyo. Full capacity pa rin ang trabaho ng mga uniform personnel gaya ng PNP, BFP, AFP, Emergency Services, Health Services at iba pang critical services. Skeletal arrangement naman para sa mga establishmentong pinahintulutang mag-operate habang ECQ. At work from home naman para sa ibang sangay ng gobyerno at lahat ng non-essential institutions at establishmento. Isang tao lang kada household ang pinapayagang lumabas at kailangan nito ng home quarantine pass na magagamit lamang isang beses isang linggo.
Samantalang worker pass naman ang ibibigay sa mga trabahador na pinapayagang mag-operate sa panahon ng ECQ. Bawal pa rin ang mass gathering samantalang alas 9 ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw ang curfew. Mananatili pa rin ang mga checkpoints sa mga borders at sa loob ng mga barangay. Bawal pa rin ang pagbebenta ng alak. Balita mula sa lalawigan ng Ilocos Sur, Nico Valdez nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi! Tama yung report mo, Nico, dahil yan ang tatalakayin natin sa pagbabalik ng Basta Promdi Lodi, 500 health workers ang tinamaan ng COVID-19 sa Ilocos Sur. Nako, kukumustahin natin sila sa pagbabalik po yan ng Basta Promdi Lodi. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi Lodi! Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada, o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi Lodi! Ang oras po ay ganap ng 13:39 po ng hapon o 1:39. Ayan, mahigit 500 health workers na sa Ilocos Sur ang tinamaan ng COVID-19. Kabilang na rito ang ilang doktor, mga nurse at midwives. At sa ngayon, nasa higit 3,000 na, nako, ang kaso ng COVID-19 sa lalawigan at patuloy itong tumataas. Kaugnay niyan, makakausap natin via Zoom si Dr. June Tagorda ng Ilocos Sur Medical Society. Magandang hapon po, Dr. Tagorda. Good afternoon, Ma'am Ses, and to all the viewers and listeners of DCXL Radio Trabaho. Magandang hapon po. Salamat po, Doc. Kahit na kayo ay busy, alam kong mahirap ang sitwasyon dyan ngayon sa Ilocos Sur. Sapat po ba ang mga hospital beds ninyo dyan sa ngayon? Sa ngayon po, sa totoo lang, kulang-kulang na po. Actually, more than 100% na nga yung occupancy ng mga hospital beds namin. Kaya nga po yung mga kailangan ma-admit sa hospital sana ay sa mga community quarantine facilities na lang po. O kaya yung iba, dahil punuhan na rin may yung mga community isolation units natin, sa bahay na lang po yung mga mild cases. So, pwede nyo pong rawan para sa amin na wala dyan, na hindi na nararamdaman ng kung ano yung sitwasyon dyan, kung gaano bong kaseryoso ang COVID-19 sa Ilocos Sur? Okay po. Sa mga government hospitals po ngayon, unahin ko po, kung makikita nyo, ilalarawan ko po, yung mga kailangan ma-hospital, yung mga moderate to severe cases, makikita mo, mga 10 mahigit ang pila sa hospital. Kasi nga po, naghihintayan po ng bed na available for these patients. Ganun po yung itsura. Sa mga private hospitals naman po, wala kang makikitang pila, kanya lang, nasa list po yung pila. Nasa 15, pang 20, pang 30 na po yung pila ng nag-aabang sa mga COVID na dedicated beds for each hospital po.
So you would say the situation is critical. Very critical, ma'am. That's why yun po yung reason kung bakit po kami humingi ng time out ang Ilocos Sur Medical Society together with the other health organizations dito, mga nurses organization, hospital organizations. Humingi po kami ng time out. Ibig sabihin, sana po i-minimize po yung movement. Yung ibig po namin ng time out, ma'am, is hindi po para magpahinga kami o ibo-boycott yung hospital, hindi kami papasok. Kundi po, mag-time out ang mga tao, ang taong bayan. Time out po sa paggalaw. Time out po sa paggalaw kasi simula po nung medyo lumuwag na yung quarantine protocols, yung gumagalaw yung mga tao, doon po namin na to notice na biglang dumami. Actually, unti-unting dumami until recently na sobrang bilis, probably because of the Delta variant. Okay. Opo. So, ngayong nasa ECQ naman na, ipinatupad ng ECQ, sa tingin nyo ay siguro in the next weeks pa, hindi yan agad mararamdaman, ano, na bababa ang mga cases? Yes po. Pero we are hoping na sana with the limitations of movement, in 2 weeks time, sana po mapababa natin tong kaso para naman hindi ganun overwhelm. Sa totoo lang po kasi, nag-benchmark po kami sa Ilocos Norte. If you remember, more than a month ago, ganun din po ang ginawa nila. And very successful sila kasi napababa nila yung kaso nila na ngayon, baliktad na. So, we thought ngayon sila na yung pinagre-referan namin ng excess patients from Ilocos Sur. So, naisip po namin na baka pwede naman kaming humingi sa local government ng ganong quarantine guidelines. Baka sakali po mapababa rin namin. Kasi po, ang problema ngayon, pati yung mga health workers, as mentioned nyo, tinatamaan na rin po. So, collapse na po yung health system dahil kulang na po yung manpower. At hindi lang po yan, yun pang mga nagpa-positive po na health workers, pati yung contact nila na ibang health workers din na necessarily positive, kailangan din nilang ma-quarantine. So, parang domino effect. Ang dami na po naming hindi nakakapasok. May apela po ba kayo sa national government? May tulong ba kayong kinakailangan? Meron bang mga health workers na kailangan dalhin po dyan mula sa ibang rehiyon? Actually po, kailangan talaga namin ng health workers from other regions o from the national government. Can understand na we are in the same situation din kasi napapanood ko po, humihingi din po sila. Ganon din yung situation nila. Exhausted na rin yung manpower ng ibang places o itong mga kalapit nating probinsya po. Pero kung meron... Go ahead, Doc. Pero kung merong tulong po, why not? Maraming salamat. Sana baka may makarinig na LGU na mas nakakaginhawa ng kaunti sa inyo na malapit dyan ay sana mapadalan din ng tulong. Ano po? Pero ang nais ko pong malaman kasi, kamusta po ba ang rate of vaccination dyan po? Is it yung mga na-hospital po ba, puro unvaccinated po lahat sila? Yes ma'am, karamihan po yung mga na-hospital, unvaccinated. Although may konting percentage yung mga fully vaccinated, pero mostly are unvaccinated. Around 80 to 90% ang unvaccinated. You were asking po... Kamusta ang speed ng vaccination drive dyan? Ilang percent na ba ng population ang fully vaccinated at ilang merong at least one? To date po, ang fully vaccinated is 20% of the total population. Very low. 20%. Mababa po. Much as we want to, naintindihan naman po natin na nirarasyon lang naman yung vaccine per provinces. So,
at least may 20% kami na fully vaccinated. Tuloy-tuloy naman po yung dating, kanya lang medyo limited. So, satisfied ba kayo sa ipinapatupad na mga ECQ guidelines po dyan? Actually, in the past, we were trying to check on the effect of the ECQ guidelines. Merong MECQ, merong mga iba-ibang. Kanya lang po, naintindihan po natin na kailangan din mag-open yung economy. Pero yun nga, dahil sa nag-open, pati yung mga public transport, unti-unti rin hong tumaas yung kaso natin eh. Kaya yun naisip ng mga health organizations po dito sa province na baka sakaling payagan paghingin natin yung call natin to limit movements via yung time out na kinol namin. Well, obviously napakinggan naman kayo, but it was a bit late, ano? Medyo huli. Hindi naman masasabing huli kasi we just asked for it last week. At nagpapasalamat nga kami kay Governor at saka mga local, yung mga municipal mayors na grinanta nitong hiling po namin, ma'am. Kasi ang sabi namin, kahit mag-open tayo, gaganda, wala rin silbi yan kung yung mga health workers naman, lahat mapaparalyze. Yeah. Maho-hospital lahat. How many percent na lang po ba of the frontliners are now able to serve compared to yung dating 100% nung hindi pa gumrabe itong kaso ninyo? I don't know the exact percentage, ma'am, but I know there was a reduction about 20 to 30% of the manpower. 20 to 30. Considering na may surge nga. Doc, ipapasok ko rin sa usapan natin si Zenaida Joy Bautista, na governor ng Philippine Nurses Association dyan po sa rehiyon. Retired nurse po siya at volunteer ngayon na nangangasiwa sa kalagayan ng mga nurses doon. So dyan lang po kayo para tayong tatlo ay makapag-usap. Yes, Ma'am Zenaida, are you there? Hello, yes. Good afternoon, ma'am. Yes po. This is Zenaida Bautista, Region 1. Yes. Ma'am Bautista, so kamusta naman ang sentimiento ng mga nurses? Fight pa rin po ba o mukhang parang nahihirapan na po ba? Hindi pare-pareho ang mga ng mga nurses sa mga katanungan namin. Pero based sa mga naririnig namin, nakakarating mismo sa opisina namin, sa namin, tenga namin is nahihirapan na sila dahil sa maraming kadahilanan. Idediretso ko na lang para baka maputol yung thought ko. Oo, sige po. Diretsuhin nyo na nang marinig ng mga ng mga kinauukulan para ito'y matugunan. Opo. Sa private ko muna yung mga sentiments from the private. Sa private hospitals, most of them, una, mababa. Hindi satisfactory kakundan. Hindi satisfactory yung salary nila. Pangalawa, yung SRA SRA nila not yet given. And expect nila. Pangatlo, hazard pay, overtime pay, at night differential, at saka yung load of work, kumbaga, kung sana doon ka lang sana sa area mo, OB ward. Kung minsan hinihila ka nila doon sa ibang ward kasi kulang ng personnel. So na parang yun yung competency of which the job description doon nagdidibdib kaya nagkakaroon ng problema sometimes. Yun yung as far as is concerned. Yun yung about the privilege as is concerned. Tapos, so problema pa rin talaga yung SRA na yan na sinasabing na download na distribute na sa regional offices ng DOH. Bakit po daw? Anong nagiging sanhi? Actually ma'am, nakadialogue namin ang regional
health director ng Region 1 sa isang provincial session dito sa Pangasinan. Sa Pangasinan, I was invited sa Tenso. Ang sabi niya po, binigay na po yung unang bayanihan. Para sa akin naman, based on experience ko, it is maybe ang diferensya po sa yung delivery ng particular amount na hindi siya masyadong naibigay sa tamang tao at saka sa tamang sitwasyon. Kasi nakita ko po, ang mga nurses, hindi nakatanggap sa mga private at sa government ng SR. Pero sa barangay health worker, lahat po naka-receive at ang lalaki po ng amount. And that is 23,000, ang pinakababa 10,000. So yun ang parang comparison. So ang isa pang thought ko, yung sa mababa, siguro nga inirelease na nga ng upper, di ba, sa mismong pinakamataas, sa mababa na yata ang delivery. That we don't know. Kasi yun din ang sabi ng director namin, ito po, pinapakita ko sa inyo ang listahan ng delivery na yung mga recipient, kung paano may deliver sa totoong recipient. Okay. Diyan lang po kayo, ma'am, ha? Kasi gusto ko pong tanungin si Dr. Tagorda. Do you hear the same sentiment po dyan sa Ilocos Sur ng mga nurses po dyan, both government and private? Yes, ma'am, I agree. Hospitals. Yung sinasabi ni ma'am na minsan na ililipat yung mga nurses, we really have to do that. Kasi ngayon po, may mga set of nurses taking care of the COVID patients. And equally important din yung mga non-COVID patients. Yes. So, although pinaprioritize natin po yung COVID patients kasi sila po yung nangangailangan, pero hindi naman natin pwedeng pabayaan yung mga non-COVID patients kasi ito pumunta sa hospital para humingi ng health services nga po. And kagaya nga po yung sinabi. Equally exposed. Equally exposed din sila. And we are equally exposed. And tama nga yung sinabi ni ma'am, because of ang dami na nga kasing nakwa-quarantine, whether positive o mga first contacts itong mga health workers na ito, they have to be quarantined kasi. Kaya talagang nauubusan na kulang na yung manpower sa mga hospital. So with regards dun sa SRA, I think naka-receive naman din na itong ibang all hospitals ng Ilocos. Sa Ilocos. Pero okay, ang pero meron second trans po kasi yata yan, which is wala pa po. Wala pa maybe maswerte yung sa Ilocos Sur because ang sabi ni Ma'am Bautista, sa Region 1, karamihan hindi pa din. So, ma'am, kayo po ay retired na pero you're looking after the welfare, no? Parang nag-volunteer na kayo para tignan ang sitwasyon ng mga nurses. Ano po ba ang nakikita niyong solusyon dito sa kanilang idinadaing na parang overwhelmed na sila sa trabaho tapos underpaid pa? Meron bang tugon ang LGU na punan, ang mga LGU na punan itong pagkukulang ng national government? Sa palagay ko, talagang dapat nila itong tutukan masyado kasi nakakausap ko din kasi yung mga ibang nasa government system. Ang tagon nila, matigas kasi ang ulo ng mga tao. Hindi namin ma-implement yung gusto namin mangyari. So anong nangyayari? Dumadaming pasyente, pati mga nurses na nag-aalaga, nagiging pasyente na rin. So the bottom line daw ng parang pinaka-problema sa mga interview ko pumapalit mga dito na nakaupo is matitigas ang ulo ng mga tao and they themselves also lack ng manpower para lang ng tao bantayan sa kanilang katigasan ng ulo. Kaya dapat total lockdown pa ibang suggestion. And that is one contribution na narinig ko po sa Ilocos Sur because I spoke to the chapter president na sabi niya is may total lockdown daw yata ang Ilocos Sur. Yun na nga. Yun na rin ang sinasabi ni Dr. Tagorda dito. Isang solusyon nila yun. Opo. Pero it's contributing naman, ma'am. Ganin din dito sa Pangasinan at maging din sa Ilocos Norte when the governor did that also nung mga nakarang it was effective. Lockdown na nga naman kung parang isang solusyon para magkaroon ng time out ba? Para magkaroon ng time out talaga.
Kasi mga Tama, tao yan ang talaga. ginagawa sa Ilocos Sur. Parang tila pare-pareho nga, tama kayo, Doc Tagorde, parang pare-pareho ang sitwasyon ng mga probinsya, ng mga rehiyon, kaya gusto man nilang tumulong, parang ganun din ang pinagdadaanan nila, hindi ba, Doc? Opo, ma'am. Naintindihan namin, parang pare-pareho na yata kami ng ng situation when it comes to the healthcare system. Yeah. Kaya ang maipapayo talaga natin sa ating mga kababayan, alam nyo, sumunod kayo. Alam natin mahirap, pero parang mahirap din balansin kasi yung pagbukas ng ekonomiya at yung pag-iingat na hindi kumalat yung sakit. Pero sa ngayon, talagang kailangan ang hard lockdown sa mga matataas ang kaso kagaya ng Ilocos Sur. Ma'am, dyan ba sa Region 1, Ma'am Zenaida, ano bang mga probinsya yung talagang medyo critical katulad ng Ilocos Sur? Parang so far sa mga issue ngayon, hindi na masyado dito sa Pangasinan. Hindi na masyado. Yung ito pinaka-latest. Tapos na kasi Ilocos Norte. Pero ngayon ito Ilocos Sur na lang sa buong region ngayon. Para Ilocos Sur ang medyo hotline sa problema ngayon kasi nandiyan sa maraming nakukubi sa mga under PUI na mga nurses natin. Dito sa Pangasinan, so far naman sa pag-ikot ko sa buong Pangasinan, I'm parang medyo, na ako ngayon, medyo comfort na ako sa mga naririnig ko. Yun na nga lang, complaint nga nila, gaya sinabi ko, yung privilege sa Manila. Pero sa isang hospital dito, minsan, halos lahat ng mga frontline nurses na naka-duty na COVID. Halos gusto nilang yung hospital. Pero wala hindi pwedeng isara. Yun na naging isang problema. Hindi ko alam kung paano nilang sinob yung problema yun. Okay, I hope na ma-address yung mga kulang na benepisyo, ganyan habang nasabi nyo nga, habang payapa ang sitwasyon sa COVID front in those provinces. Sana naman ay matugunan na po yan. Ano ba ang maaari nyo pang iapela? At sino ba ang dapat kumilos dito? Is it the local government or the national government? O may pagkukulang rin ba sa koordinasyon itong mga LGU? Sige, Doc. Yes, Ma'am Ses. I think hindi lang effort dapat ng local government at saka ang mga health workers, kundi total effort sana lahat ng mga mamamayan. Kasi po, minsan hindi nila naintindihan itong paglilimit natin ng movements, itong mga ating mamamayan. Yung iba nga, pinipilit pa rin lumabas, pinipilit pa rin maka-eskapo kahit na may mga quarantine passes. For some reasons. Pero gusto sana namin ipaintindi po na ito ay ginagawa natin kasi ito lang po yung paraan na naisip natin para mapuksa natin ito o matigil itong pandemya. Kahit po continuous yung pagbakuna natin, kahit na andyan lahat yung mga gamot, kung meron namang surge o kaya increase ng mga positive cases because of hindi nila pinapractice yung mga minimum health protocols. Yung iba kasi, nag-iinuman pa kasi, nagsasama-samang kumain. So, we're appealing din po kasi ginagawa lahat din naman ng local government at ang mga health workers ang pwedeng magawa para lang masugpo ito. Pero sana hinihimok namin o we call on sa lahat ng mamamayan na sana tumulong din. At sana intindihin po itong sitwasyon na kung nasaan pa tayo ngayon. Okay, marami pong salamat sa inyong panahon, Doc Tagorda, at mag-ingat kayo dyan at sana ay humupa na ang sitwasyon dyan sa Ilocos Sur. Samantala, Ma'am Zenaida, panghuling salita na lamang po. Yes. Ang para sa akin na kasi,
nakaka-relate ako sa mga business establishment and business, sa mga institution, health institution, government and private talaga. Kasi tinatanong ko sila at siyempre ako din naging health worker, naging din ako sa hospital at italagay ko rin sarili ko as a patient and as a community folk. Ang nakita ko dito, talagang kulang lang po ng manpower in the control and implementation of the health protocol sa community. Wherein doon nag-uumpisa ang pinaka-problem. So nakita ko dahil nag-step down ako sa pagiging, nag-volunteer po ako uli as barangay health worker to know the situation of being a barangay health worker. Alam niyo po, kailangan pala silang isama as frontliner na yung parang kahit ng taga-pigil lang na yung mga matitigas ang ulo. Isama sila at dagdagan ang kanilang mga incentive kasi 800 a month lang ang sweldo nila. Samantalang ang daming pinapagawa. Kung gawin kaya silang instrumento sa pagpapahinto o pagiging stricto sa implementation ng health protocol, magandang karagdagan yun para sa akin na Yun yung nasilip ko, nakita kong magandang solusyon that add these barangay health workers to be one of the instruments in the implementation of the health protocols. Hindi kaya mahina ang contact tracing, ma'am? Kaya Isa pa rin yun, ma'am. kumakalat. Totoo yan, ma'am. Kung hindi marunong po ang contact tracer, nangyari po yan sa akin. Dahil ako ang kino-contact tracing, hindi po masyado, ayoko sabihin walang alam, hindi po siya gaanong trained how to do the contact tracing. Gusto ko siyang sigawan ng mga, sabi niya, ma'am, ganito. Tapos, ma'am, pasasara ko yung business ninyo. Yung kaagad ang sinabi niya sa akin. Para yung masyadong jumping, hindi masyadong yun, isa ko lang, ang sa contact tracing, tama ka, Ma'am Ses, kulang sila sa knowledge how to do the proper contact tracing. Kaya Ruby, thank you so much for your time, ma'am, and Dr. Tagorda, and of course, the Miss Zenaida Joy Bautista na Governor ng PNA Region 1. Maraming pong salamat sa insights ninyo. Well, stay safe and keep well po. Maraming salamat. Maraming salamat. Let's stay safe po. Maraming salamat. Maraming salamat din po. Maraming salamat po. Dumako naman tayo sa Metro Manila kasi isa ang Dr. N. Rodriguez Memorial Hospital and Sanitarium o mas kilala bilang Tala Hospital sa Caloocan City na may marami ring health workers na tinamaan na ng COVID. Ito po ay isang COVID-19 referral hospital at sa ngayon ay may 93 na health workers doon ang tinamaan ng COVID. At makakausap natin sa linya ng telepono si Dr. Alfonso Victorino Famaran Jr. na Medical Center Chief 2 ng nasabing ospital. Magandang hapon po, Dr. Famaran. Doc? Ma'am, magandang hapon po. Magandang hapon po. Thank you for your time. We know na your hands are full. Pero dyan po sa ospital ninyo, tama po ba ang impormasyon namin 93 health workers ang sa kasulukuyang may COVID? Tama po. 93 po ang healthcare workers na nagkaroon ng COVID-19 infection. Ilan po, ma'am? 93. So, these are all nurses or may mga doktor din po? Ma'am, mixed po ito, no? Pero karamihan po, hindi po involved sa management ng COVID-19 patients sa COVID wards po. Nasa administrative division, finance division, and so forth and so on po. I see. So ilang percent po ba yan? Ilan po ba ang total personnel ng Tala Hospital po? Ma'am, ang total personnel po dito nasa 2,400. 2,400 po. 2,400. So we can say that that's at least like 5%, no? 5% of the workforce. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Oh, I have been to your hospital several times. So malaki ang hospital ninyo kasi, hindi ba? But it's a COVID referral hospital kaya malaki din ang talagang risk na sinusuong ng mga tiga dyan po, ano? Yes, ma'am. Kasi po yung hospital namin, it only caters for
COVID-19 positive patients, moderate cases, severe cases, and critical cases. Hindi po kami nag-admit ng non-COVID patients po. Purely COVID only. Okay. So, sapat pa rin po ba ang bilang ng mga health workers dyan considering na almost 5% no, ang kasalukuyang may COVID ngayon? Ma'am, at the moment po ma'am, yung 5% na yon, hindi naman po lahat yun nagsiserve sa COVID wards. So kung sa 5%, mga ano lang po dyan, mga 2% lang po yung nagsiserve sa COVID wards. To augment, ma'am, what we're doing is to hire persons through job orders, no? Number 2, meron pa po bang kumukuha ng job order? Department of Health Central Office, meron kaming emergency hiring, no? So, dalawa po yung naging solution namin for the healthcare workers here that were affected by COVID-19. Meron po pa bang kumakagat sa job order gawa ng alam nyo, mababa, di ba? O tinaasan na po ba ang sahod ng mga job order? Ma'am, yung compared po sa private, mas mataas po yung sahod dito sa government po, ma'am. So marami pong pumapasok dito sa job orders or emergency hired employees po. Okay. Good to know naman po. Magkano po ba ang sahod ng pag-job order po? Depende kung ano yung position na pinasukan nila. At the moment, ma'am, I cannot recall the exact amount, ma'am. Sige po. Kamusta naman po ang capacity ng inyong ospital? Meron po pang available hospital beds pa o punuan na rin po ba ngayon? Ma'am, yung hospital po namin, kami po yung pinakamaraming hospital beds sa, I think, buong Pilipinas, no? Ang aming How many is that? How hospital many beds po for is that? COVID-19 cases is 520 beds. Ang ICU namin is 140 beds. Ang ward beds po namin, 380 beds. At the moment po, yung ICU namin is 113 over 140 or 81% filled. So 27 na lang po yung bakante. Sa wards naman po, 380 ward beds. At the moment, it is 338 over 380 or 89% filled. 42 na lang po yung vacancy namin. So medyo na din maabot na sa full capacity, malapit na. Correct po, ma'am. Correct po. Naku, paano po ang inyong mga plano? Kasi you have to anticipate, be a step ahead or 2 steps ahead. Correct po. So ano po ang mga ginagawa ninyo? Aside from, of course, yung sabi nyo, emergency employment, nag-i-issue kayo ng mga job order, ano po ang ginagawa nyo po ba? Ang maximum po talaga nung namin, kakayanin is 520 beds, no? The best na namin magagawa dito, no, is to maximize po yung different buildings pa dito na pwedeng paglagyan ng patients. Pero doon sa buildings na yun, ang ilalagay lang po namin yung mas mababa po yung classification mga patients para madali yung ma-monitor. Okay. So the possibility, you're studying the possibility or considering the possibility or you will do it na, add more beds? Ma'am, mukhang ganun nga po yung yung worst scenario po. Naku po. Naku, Doc. Doc Famaran, mag-ingat po kayo kasi parang you're anticipating that there will be additional needs pa. Ma'am, we're playing na it will not happen. Ma'am, bale, veteran na ho kami sa COVID-19 treatment ng patients. First wave at second wave, hindi naman ho kami umabot ng maximum na 520 po. Ang pinakamataas po namin during the second wave is around 400. So, sa ngayon po, ang admitted patients nasa 451 over 520 po. Or 87%.
So that means mas malala pa ngayon. Yes, ma'am. As compared sa Second surge. wave number 2. Yeah. Oh my. Para ako nababahala dyan sa impormasyon na sinabi ninyo na this is worse than the second wave. Yes, ma'am. Mas marami pa ngayong admitted patients per day as compared sa second wave po. And this is worrisome dahil hindi ba dito sa Metro Manila and we are hitting 70% na fully vaccinated po? Ma'am, tell you frankly, ma'am, dati nung second wave, halos ang mga patients ko coming from Metro Manila and NCR. Ngayon po, coming from everywhere na. So, doon ho nag-increase ho yung admissions ko rito. Pwedeng nanggaling yan sa Region 4A, 4B, Region 3, anywhere po. Kasi punuan na rin dun sa regions, ano? Okay, Dr. Famaran, so would you like to sound the alarm? Ano ba ang dapat gawin ng national government or ng mga LGUs or mga regions? Kasi ito na yung sabi mong pinakamalala, ano? And yet, iba-ibang alert level lang nangyayari ano sa iba-ibang level kasi. Ano po ba ang nakikita niyong solusyon para humupa po ito? So, ma'am, number 1 po, hindi naman natin maiiwasan yung mga patients na ina-admit. Yung government hospitals, private hospitals, may mga lisensya po yan. Level 1 license, level 2 license, level 3 license. Ang amin lang ho, yung ipapadala kong kaso dito, yung good for level 3 cases. Yung hindi naman ho, para sa level 3 cases na kaya ng level 1 or level 2, sila na po yung mag-admit nun po, ma'am. Mm-hmm. Okay. So you turn away patients if you see that they are just level 1 or 2? Yes, ma'am. Come again. Pagka level 1 or 2 lang ang level ng pasyente, hindi nyo na i-admit po? Hindi na po. Bali, ma'am, titignan muna namin yung patient dito sa aming transition area. Once na-determine namin na for level 1 or level 2 itong pasyente, i-refer po namin sa One Hospital Command Center. Sila na po maghahanap ng hospital o health facility para paglagyan po ng mga patients na to, ma'am. Okay. Siguro advice na lang sa mga tagapakinig, no? Ano po ba ang dapat nilang gawin kung siguro mas mabuti kung mild lang sa bahay na lang? So ano po ba ang senyales na dapat sa bahay lang at dapat dali na sa ospital? Ma'am, usually, ma'am, pagka no symptoms, no? COVID-19 positive by RT-PCR swab, no symptoms or asymptomatic, nasa home quarantine po yan, ma'am. Pagka mild symptoms, tapos moderate symptoms, no non-oxygen requiring, usually po yan, ma'am, ilalagay sa quarantine facility or temporary treatment medical facility po. Once naging moderate yung kanyang presentation, oxygen requiring, no choice na po yun, ma'am. Talagang hospitalization na po kailangan doon. Sige po. So dapat monitor closely para malaman kung dapat bang dalhin sa ospital o hindi. Correct, ma'am. Dapat po may constant communication with doctor po, ma'am, yung patient. Kahit mga teleconsult, ma'am. O yan, don't rush kaagad to the hospital. Correct, ma'am. Kung positive ang test, doesn't necessarily mean. Halos lahat ng hospital dito masa-flood ng mga COVID-19 positive patients. Pero no indication for admissions po mangyayari dyan. Okay. Sige. Panghuling habilin na lang po kung ano pa yung hindi natin na-cover. Ano po ba ang pwede nating ibahagi sa ating mga nakikinig at nanonood po sa atin? Ma'am, just like the other interviews, ma'am, kanina umaga, bale, ang inuulit ko lang po, ma'am, yung talagang frontliners na sinasabi, hindi po yun yung hospital.
yung hospital po is the last line of defense. Yung frontliners po, ayun yung people outside of the hospital. So, sila ho talaga yung mga frontliners dito. So, they have to strictly abide by the minimum health protocols, no? Maximum social distancing, wearing of face shield, face mask, washing of the hands. Tapos, yung nangyayari ho ngayon, mukhang nakakaligtaan natin na avoiding crowded places. Kaya dumadami ngayon yung kaso ng COVID-19. So, yun ang po. Parang nagre-relax na po, no, Doc? Nagre-relax na, Doc, ang mga tao. Dapat keep your guard up. Don't let your guard down pa din. Tama po kayo. Okay, we thank you so much for your time, Doc Alfonso Victorino Famaran Jr. Thank you so much. Alam naming your hands are full with all the cases there, but thank you for your time. And again, yung paalala ni Doc, mahalaga po yan. Marami pong salamat. Wala pong ano man, ma'am. Anytime po. Opo, ingat kayo dyan. Ay nako, ito isang nakakabahala na impormasyon na ibinahagi sa atin ni Doc Famaran na this is the worst that they've seen in Tala Hospital, o yung isa sa pinakamalaki, in fact the biggest nga sabi niya, no, COVID hospital, kasi puro COVID lang ang kanilang mga pasyente, and he's never seen it this worse, na halos nearing full capacity na sila, ang laking-laking hospital nito. So muli, paalala po sa inyo na patuloy na sundin ang health protocols na wear a mask, face shield, keep washing your hands. Yan, siguro dati parati yan pinupukpok sa atin, baka nalilimutan na. Wash your hands, laging magdala ng alcohol, avoid crowded places, and of course, observe social distancing. So, susunod naman, natatalakayan natin, at least, alam nyo, sa gitna ng mahirap na sitwasyon natin, marami pa rin namang magagandang balita o magagandang kwento. So ibabahagi namin sa inyo ang mga teacher ng Sarangani Province na naglalakad ng ilang oras makarating lang sa paaralan. Nako, kilalanin natin tong mga loding ito. Nako, Promdi, Lodi talaga. Sa pagbabalik ng Basta Promdi, Lodi. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred De Los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3 in 1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Macapa Corporation, isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred De Los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi, Lodi! O di ba, sanay tayo na minsan yung mga nagba-viral, yung mga katawa-tawa o kainis-inis na video, ito naman ang nag-viral ay kahanga-hanga na mga tao. Ayan, ang video ng grupo ni Teacher Michelle Bukiran Miguel ng Taclobo Elementary School sa Sitio Mainit, Sarangani Province. Sa video at pictures, makikita ang hamong pinagdadaanan ng grupo ni Teacher Michelle sa pagpunta sa paaralan.
kahit nauulanan at halos madulas, makikitang masaya pa rin si Teacher Michelle sa paglalakad sa maputik na daan. Ayon sa kanya, naghihintay kasi ang mga magulang para makuha ang learning activity sheet ng mga estudyante. O nakita nyo ba yan? Nakita nyo? Parang nakapaan na ata siya. O, ayan. Kaya kahit mahirap, araw-araw silang pumupunta sa eskwelahan. Wow, talaga naman kahanga-hanga. O ngayon, makikilala natin si Teacher Michelle. Nasa linya ng telepono natin ngayon si Teacher Michelle Bukiran Miguel. Magandang hapon sa iyo, Teacher Michelle. Magandang hapon po. Naku, sayang wala bang Zoom sa inyo para makita ka namin. Sayang Nahirap po ang kasi internet. wala pong signal. Opo. Internet Oo connection. nga. Oo, tsaka baka maubos pa signal, maubos pa ang load mo, no? Alam mo naman, very precious yung load na yan. Ayan, Teacher Michelle, kwento mo nga, ganong kalayo yung daan na tinatahak mo sa papuntang eskwelahan ba? O ang pinupuntahan mo ba eskwelahan o yung mga tirahan ng iyong mga estudyante? Ano po, sa ngayon po, dito po muna kami sa school. Every Monday po kami na mamahagi ng mga learning activity sheet. And yung mga parents po yung pumupunta dito sa school. And then this week po and the following week po is mag-home visit na po kami for assessment po sa mga bata kung ano yung mga kailangan po nila. Okay, so ang eskwelahan ay gaanong kalayo mula sa iyong tinitirhan? Di ko masukat yung exact po na kilometers. Pero from main road na may semento pa po is 4 to 5 kilometers po papuntang school. Linalakad mo lang yon. Kapag umuulan po is kailangan po talaga lakarin. Pero kung maganda naman po yung panahon, pwede naman pong maakyat sa motorsiklo po. Pero habal-habal medyo ba? mahirap po, ganun. Opo, habal-habal po. Habal-habal. Pero pag umuulan, hindi kaya ng motorsiklo. Hindi po talaga. Ano lang po, kabayo po. Pero takot po kasi ako sumakay ng kabayo. Kaya naglalakad na lang po. Siguro kailangan mo matutunan. Meron bang makabayong masasakyan naman? Meron naman po, pero mahal ang bayad. Wala po siyang bayad kasi may may-ari. Hindi nila nagawang negosyo. May nag-offer pero takot po kasi ako sa ng kabayo. Kaya takot ka. namin yung maglakad. Okay, nagtataka naman ako, bakit hindi ginagawa ng LGU dyan ang daan? Hindi po. Actually po, yes. This month po, ang flat na baho yung daan po. Pinalawak po nila, pinalakihan po nila yung daan kasi mas malala pa po siya noon. And then may rehab po siya ngayon. Sa lahat po ng sitos ng ng lahat ng barangay po is nilalagay po nila ng daan. So, ganun na lang po, may process po. So, sa ngayon, hindi pa po hindi pa tapos. Pero lalagyan ng konkreto yan. Sesementohan po yan. Sesementohan. Hindi ko po alam, pero yun po yung alam ko. Dinidevelop nila yung daan po. Kamusta po naman ang Michelle, ang mga estudyante mo? Bakit ka pursigido? Kasi 'di ba pwede namang mas pumili ng mas madaling trabaho siguro. Bakit mo ito pinupursige? Kasi po, nung bata po ako is, idol na idol po yung mama ko. Isa po siyang teacher noon. And then ngayon, nasa government, na po siya. Nasa munisipyo po siya nagtatrabaho. And then, saan po? Sa munisipyo po. Okay. Sa LGU po.
Opo. And then nakita ko po kasi yung passion ng pagtuturo. Ang sarap-sarap po kasi sa pakiramdam yung may natuturuan ka at pagkatapos po ng school year is marami siyang natututunan, kagaya ng marunong na siya magbasa, marunong na siya magsulat. Napakasarap po sa puso. Yung ganun po. Talaga ha? Talagang para sa iyo iyan ang fulfilling, no? Malaki ang fulfillment na nakukuha mo kahit na sabihin na nating hindi kalakihan ang sweldo ng isang teacher. Opo. Siguro hindi naman mababayaran yan paglalakad mo na yan, ano? Na nagpapaa ka na, parang ganun, ano? Kasi putik-putik. Oo. Maiiwan ng sapatos, di ba? Dito po kasi naramdaman ko po yung ang sarap po talaga sa pakiramdam yung pupunta ka ng school, tapos yung may mga magulang na sasalubong sa'yo, good morning ma'am, ganun, tapos ganun po, maibabahagi ko yung learnings ko sa kanila kahit sa konting tulong lang po, kagaya ng mag-message ko sila sa messenger kung may mga hindi po sila maintindihan o through text po, kung may signal sila, pwede nila po ako ang i-reach out po. Nako, Michelle, sana mas dumami pa ang mga katulad mo. Sana mas dumami pa ang mga Michelle sa mundo na hindi iniinda yung mga hirap na pinagdadaanan para lang makatulong sa iba. At yung bang ang kaligayahan mo ay nanggagaling sa pagserbisyo sa iba. Napakaganda, napaka-inspiring ang iyong ibinahagi sa amin sa gitna ng nakakalungkot na pangyayari dito sa COVID na to, ay may mga kwento kagaya mo na nagbibigay saya sa aming lahat. Thank you so much for your service at ipagpatuloy mo yan, ha? Opo, siyempre po. Maraming salamat din po. Maraming salamat at mabuhay ka, Michelle. Thank you. Ayan po, nako, sana ay nasiyahan din kayo sa pagbabahagi ng kwento ni Michelle Bukiran Miguel na nakita nyo naman, no, may mga tao pa rin nasa gobyerno na ganyan ang serbisyo. Sana ay dumami pa sila. Diyan po nagtatapos ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan, basta isyong PROMD. Ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Sa ngalan po ni Congressman Alfred De Los Santos, hanggang bukas po, maraming salamat. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred De Los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ces Drilon, basta PROMD, Lodi! Basta PROMD, Lodi. Basta PROMD, Lodi! Tunay na tunay, PROMD. Abangan ang susunod na talakayan sa programang Tunay na May Malasakit at Puso sa mga probinsyano. Kasamang totoong probinsyano, Congressman Alfred De Los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ces Drilon, dito sa DZXL 558. Radyo Trabaho, basta PROMD, Lodi! Basta PROMD, Lodi. Lodi.